Ilang araw ang nakalipas nang ibinahagi ko sa inyo ang episode ng aming bike ride papunta sa Cabang dito sa Hinabangan, Samar. Umani ito ng maraming positibong komento dahil sa likas nitong kagandahan. Kahit nga ako mismo ay nabighani sa pagiging natural ng lugar, lalo na ang napakalinaw at preskong ilog. During that time, hindi pa ito ganap na accessible dahil hamon pa rin ang kondisyon ng kalsada. January to ngayong bagong taon, napanood dito ni Mrs. Niyaya niya ako na balikan daw namin dahil gusto rin niyang magtampisaw. Halos 2 buwan nang nakalipas nung huli namin itong binisita. May mga nakapag-inform sa atin na maayos na raw ngayon ang kalsada papunta roon. Sa ngayon, bibigyan natin ng update ang lugar na ito at ibabahagi namin sa inyo kung ano ang mga nangyari sa aming pagbisita. Igindi diri ang pag-agihan truck, Samar White Truck dinhi hininga tulay. Ang ganda ng ambient dito. Ito na yung Barangay Concord. Dito na kami pa sa bahagi na dati itong maputik, bako-bako pa, mahirap pa din. Ayos na, sulit yung biyahe. Makakatawid pa kita, mapaula oh. Doon kung bilang dito. Hindi kami nakapagdala ng card. Kaya agkot mo ini, paano ba ito makakaparigo ini? Kaya ito makatabok? Sound check. Check mic test 1 2 3. Umuulan. So punta kami ngayon sa Bagakay, Hinabangan, January 2 2026. Ito yung tinatawag na year start ride kasi babalikan namin yung kanilang river, maliligo kami doon. Gusto nung makita ni Mrs. Bago kami tumuloy sa aming biyahe, pansamantala muna kaming umikot sa Catbalogan City upang maganap ng makakainan. Biglaan ang plano kaya wala kaming sapat na paghahanda. Dahil ikalawa pa lamang ito ng Enero ngayong 2026, karamihan sa mga kainan at restaurant ay hindi pa bukas. Sinubukan naming magtungo sa merkado, gayon din sa ilang mga fast food chains, ngunit pare-pareho itong sarado. Buti na lang, open yung pizza. Kain muna kami dito para kasi wala kaming baon. Biglaan kasi yung mga plano ni Mrs. hindi nagpa-planong matagal. Tapos mag-aalas 2 na. Makakaalis kami dito 1:00. Sigurado kung makakabalik kami 8:00 ng gabi. Finally, nakaalis na rin kami. Napunta ng Hinabangan. Yung ruta ay magko-crossing kami sa Buray papunta ng Tinani. Sa area na yon sa may jump off ng torpedo boat. Bandang 2:00 na ng hapon nang tuluyan kaming makaalis ng Catbalogan. Dahil sa oras, batid naming aabutin na kami ng gabi bago makauwi. Gayon pa man, itinuloy pa rin namin ang biyahe. Ayon kay Mrs., nabuburyo na rin siya sa bahay at minsan ang pag-alis kahit biglaan ay sapat na dahilan upang magpatuloy. Ito yung magandang bahagi dito sa Catbalogan par. Yung overlooking, yung kadagatan at sa mga kapuluan. Sa bahaging ito ng kalsada, matatanaw ang overlooking view ng kapuluan na sakop ng Catbalogan. Mula rito, kitang-kita ang Maqueda Bay, pati na rin ang mga isla ng Sumaraga at Daram, mga lugar na tunay na kaaya-ayang tuklasin. May mga i-introduce ako sa inyong mga lugar dito mga par. Dito na tayo sa Barangay Lagundi. Dito makakita ang gagawing sport complex ng Catbalogan City. Ito, dito tatayuin yung sport complex. Sa bahaging ito ng Barangay Lagundi, planong itayo ang isang sport complex. Ayon sa mga impormasyong aming narinig, isa itong high-class na sports venue na inaasahang magiging isa sa mga pangunahing pasilidad sa buong Samar. Sinasabing ang planong stadium na itatayo rito
ay may kakayahang tumanggap ng humigit kumulang 8,000 katao at inaasahang magsisilbing lugar ito para sa malalaking palakasan at iba pang pampublikong pagtitipon in the future. Ito yung BGMP na lugar. Tapos yung mga prisuhan. Tapos dito naman makikita yung private na libingan, Holy Cross. Ayan, dyan sila. Maganda yung lugar na yan kasi tahimik. Yung mga nakatira dyan hindi nagsasalita. Ito naman ang bahagi ng Tagbayaon, sakop ng Yabong Samar. Sa lugar na ito makikita ang mga prutas na ibinebenta sa gilid ng kalsada, sariwa at diretsong mula sa mga lokal na magsasaka. Isa sa mga tampok dito ang matatamis at masasarap na pinya. Kaya kung mapapadaan kayo sa bahaging ito, huwag kalimutang tumigil at bumili bilang suporta na rin sa kabuhayan ng mga lokal. Kapag ka morning, meron kayong makikitang mga binibinta dito ng mga alimasag, yung iba mga luto na. Ito po ay nasa bahagi ng taas na ang Barangay Pangdan na sakop ng Catbalogan City. Dito rin sa bandang sa gawing ito, meron din yan. Diyan sila nagbibinta ng mga iba't ibang seafoods. Mga luto na yung iba mga hilaw pa. Dito na kami sa Yabong. Sa bahaging ito ng Yabong Samar, makikita at mabibili ang samut-saring pang-ulam tulad ng sisi, dayok, ginamos, at iba pang mga preserved seafoods. May mga ibinibinta rin dito mga iba't ibang uri ng mga seashells. Gayunpaman, tahong at talaba talaga ang pangunahing produkto ng mga lokal sa lugar na ito. Kilala ang Yabong bilang tahong kapital ng Samar, isang pagkakakilanlan na matagal nang inuugnay sa kanilang kabuhayan at kultura sa baybayin. Mayroon din dito mga convenience store, remittances, mga fast food. Dito makikita yung kanilang tahong na malaki. Ayan, nilagyan ng Yabong Samar. Sa silangan ng Visayas, isang paraiso, lunti ang kabundukan, dagat na asul na kristal. Sa mga baybayin, alon ay sumasayaw, himig ng kalikasan, puso'y tinatawag. Banig sa basay, hinabing makulay, kurat sa sapista, saya'y walang kapantay. Mga ngiti ng waray, tunay at dalisay, sa Samar puso. Ang Muchong Samar, welcome. From the word Mutya, Muchong, Municipality of Muchong Samar. Uy, ginagawa pang kalsada nila dito. Yaman ng lahi, sama-sama nating ipagdiwang itong huli. Langon go-bingob, lihim sa ilalim, torpedo sa ulot, agos na kay bilis. San Juanico, tulay ng pangarap, nag-uugnay sa atin, sa pag-ibig sumasaklaw. Sikat sa kultura, damang tradisyon, pagkain masarap, putaheng may alindog, sumangkinilaw at tinolang isda. Sa Samar kay sarap, mamuhay talaga. Kaya manaligaw. Uy, laki ng butas. Buti na lang naka XR tayo para. Ito na po yung sulat, Tacloban diretso, o Tourism Office, Samar Island Nature Ulut River, Mount Hurao. Dito po lahat yan sa kaliwa. So dito na tayo kakaliwa. Sinila siya, kaliwa yan, kaliwa. Sa bahaging ito ng kalsada, matatagpuan ang paborito kong cross-country road papuntang Eastern Samar. Ang kalsadang ito ay sinagawa noong 2013 or 2014 at umaabot mula rito hanggang K1 Eastern Samar.
Proyektong ito ay bahagi ng Secondary National Roads Development Project or SNRDP na pinunduhan ng Millennium Challenge Corporation or MCC ng Estados Unidos sa pakipagtulungan ng pamahalaan ng Pilipinas. Saklaw ng proyekto ang humigit kumulang 222 kilometers na road network kabilang ang construction, rehabilitasyon at pag-upgrade ng mga kalsada, tulay at kaugnay ng mga infrastruktura. Tinatayang nagkakahalaga ito ng mahigit 214 hanggang 222.5 million dollar. Kasama sa implementasyon ng road reconstruction, rehabilitation, paving, pati na rin ang pagtatayo at pag-upgrade ng mga tulay na layong mapabuti ang access at connectivity ng mga komunidad sa buong koridor ng Samar at Eastern Samar. Tingnan nyo paro, tingnan nyo yung kalangitan. Dito mainit pa sa bahagi namin. Pero approaching tayo sa may umuulan na bahagi. Napaka-smooth na kalsada na to. Dito na yung ulan. This way to Balbagan, 1.2 kilometers. Sa aking paglilibot sa buong Samar, bihira na akong makakita ng ganitong kalidad ng pagkakagawa ng kalsada. Kahit ang mga bagong gawang kalsada sa kasalukuyan ay malayo pa rin ang agwat kung ihahambing sa kalidad ng rutang ito. Pinapakita nito kung gaano kahalaga ang maayos na pagpaplano, sapat na pundo at tamang implementasyon sa mga proyektong pang-infrastruktura, lalo na sa mga kalsadang nagsisilbing ugat ng koneksyon ng mga lalawigan. Ito na yung barangay Tinani, yung jump off ng torpedo boat sa Ulot River. Barangay Tinani. Kasunod nito ay ang opisina ng DNR, parang ranger station kumbaga. Di kalayuan mula sa may barangay Tinani sa jump off ng torpedo boat, matatagpuan ang headquarters ng Samar Island Natural Park o SINP. Ito ang isa sa pinakamalaking protected area sa Pilipinas na sumasaklaw sa mga lalawigan ng Samar, Northern Samar at Eastern Samar. Itinatag ito upang pangalagaan ang malalawak na kagubatan, kabundukan, ilog at ang mayamang biodiversity ng buong Samar Island. Ang SINP ay tahanan ng maraming endemic at endangered na species kabilang ang Philippine eagle, mga hornbill at iba pang uri ng halaman at hayop na matatagpuan lamang sa rehiyong ito. Mahalaga rin ang papel nito bilang watershed na nagsusupply ng tubig at nagbibigay ng proteksyon laban sa baha at landslide sa mga karatig komunidad. Higit pa sa pangkalikasan, may mahalagang papel din ang SINP sa ecotourism at kabuhayan ng mga lokal na komunidad, habang sinisikap nitong panatilihin ang balanse sa pagitan ng kaunlaran at pangangalaga sa kalikasan. Andito na kami sa Bagakay, Barangay Bagakay. Papasok na papunta ng Concord. Ang paglusot dito may Concord, dugapon tira patwi. Pwede liwat din nalaga mong kalsada pag-agi. May kalsada? Bakwitis. Bakwitis. Okay. Shout out tayo Balamal. Nga driver dili ako. Hindi na kami nakapag-video doon sa daan par kay ang lakas ng ulan. Nandito na kami sa may bahagi na una kong binabaan. Binidyohan ko yung tubig na galing sa bundok. Tapos papunta dito sa may napakagandang river na yan, oh. Woo! Basta tubig. Dere mo karagla. May liguan doon na maganda. Introduction pa lang to. Mamaya makakita mo. Tara, punta tayo. Nasa bahay kami kanina na mamahuway. Niyaya niya ako na pumunta dito. Bakit mo ako niyaya na pumunta dito? Boring. Boring sa bahay. Galing yan sa bundok. Tubig na yan. Igindi diri ang pag-agihan truck Samar White Truck din ni Hininga Tulay. Meron sila ditong wooden bridge. Yung mga truck na naghahaul ng mga buhangin tsaka gravel dun sa baba dumadaan. Gumawa sila ng detour. Yan ang detour nila. Papunta dun, oh. Ang ganda ng ilog. Napakalino ng tubig. Manyang dida. Ito ang tinatawag nilang Kagpili, isang likas na tampisawan ng mga taga rito. Tunay na kaya-ayang puntahan. Sa oras na ito, kami lamang ang naroroon, kaya't hindi na kami nagtagal. Nagpasya kaming dumiretso sa Kabang upang magbigay ng update sa kondisyon ng kanilang kalsada at syempre upang mag-enjoy at magtampisaw na rin sa ilog. Sarap magmotor.
Ito na yung Barangay Concord. Saan sila dumadaan? Mahigit isang oras ang aming biyahe mula sa Katbalogan bago namin marating ang lugar na ito. Alos lagpas alas 3 na ng hapon nang makarating kami sa Barangay Concord, kung saan kami kumanan patungo sa ginagawang kalsada. Mula rito, tinahak namin ang daan patungo sa Barangay Cabang, ang aming pangunahing destinasyon sa paglalakbay na ito. Dito na kami pa sa bahagi na dati itong maputik pero nireprap nila. Nadaanan na namin yung binilhan namin ng buko, tapos yung mataas na bahagi na dalawa. Tapos ito dati maputik to, ngayon nireprap na nila pero hindi pa siya masyadong patag, bako-bako pa, mahirap pa din. Pero try natin dito sa unahan. Pero good thing na nakakapasok na dito nang hindi mahihirapan yung mga motor. Kanina nga may nakasalubong kami, may angkas pa uphill. Kung tutuusin, sa kasalukuyang kondisyon ng daan, kaya na nitong daanan ng mga 4-wheel vehicles. Ngunit nananatili ang isang mahalagang tanong, hanggang kailan magtatagal ang kalsadang ito kung hindi agad masisiminto? Isang paalala kung gaano kahalaga ang agarang pagtatapos at tamang pagpapanatili ng mga proyektong pang-infrastruktura, lalo sa mga rutang kritikal sa pang-araw-araw na buhay ng mga komunidad. Ayos na dito, oh. Ito maganda na dito, masukal ito dati. Malapit na tayang 5 minutes. Dito yung sinasabi na 5 minutes. Malapit na tayo. Lapit na. Ilang minutes? Mga 5 minutes. Malapit na tayo. Makakapagtampisaw na tayo sa barangay sa Cabang. Dito yung mga equipment dati nakita ko. Ito na yan. Tantaran! Sulit! Sulit yung biyahe. Makakatawid pa kita. Mabaw la, oh. Dito na kami sa Barangay Cabang. Second time around. Ay, ang sarap ng tubig. Anod. Bagan harami ay naman lang. Una pag ganito, bagan harayo man to. Second time na. Tapos nakabike lang kami. Pati yung baliti na wala kayo. Ka-upload pa lang kami ng video. Dito na naman kami. Kaya dito kumukuha yung mga construction ng gravel. Ayon sa aming mga na-discovery, dito man kumukuha ng construction supplies ang ilang kontraktor na ginagamit sa kanilang mga proyekto. Sa parehong kalsadang kanilang ginawa, dito rin daw nila dinaraan ang paghakot ng gravel mula sa mga ilog sa lugar na ito. Batay sa mapa, ang bahaging ito ay nasa loob ng Protected Landscape ng Samar Island Natural Park or SINP. Kaya't lumilitaw ang isang mahalagang tanong, may pahintulot kaya ito mula sa DENR? At naaayon ba sa mga umiiral na patakaran ang pagwari sa mga ilog na nasa loob ng isang protected area? Isang usaping mahalagang linawin, lalo na kung ang pinag-uusapan ay ang balanse sa pagitan ng kaunlaran at pangangalaga sa kalikasan. Kung bilang pa. Pero pangalan ko din kuno na pera pa nga bulan. Okay din yun kadang tubig. Ito muna. Painat lagi ako. Hindi kami nakapagdala ng card. Diri puti lang natin ipapalis para magaan. Dapat talaga mag-order na kita kutsilyo. Kaya agkot mo ini. Paano ba ito makakaparigo ini? Thank you po. Concord. Pare.
Baho ni mo Ilya. Man maupay naton ka pamuroko kanina dito sa balay. Ang ganda sana ng tulog namin ngayon sa bahay. Look, ganda. Kanina sa tuloy to. Karangoy ba ni? It's okay. Maray na, magkot na. Isiring ko ay na. Ay, pagsab. Siya? Maray, kita ini. Kaya ito makatabok? Patay, lumos. Ha? Di lang ako makaram. Ako kan kay bay may paliton lang, noron yan. Lumos. Ay, karasan sabaw, sir. May naulpot, may lalarga. Mainit kasi yung edge ng kasa. Dami pa sayro. Mamasayro anay lugod ako. Pabalik na kamote. Teka to na kamo. Paguro-guro siri pa. Kapi lang ngayon ang gimpa. Sukar lang ngayon pa. Hamburger ko ah. Tira-tsuga sa motor. Oh. Be! Be! Kuya! Napihan ko na. Dati mga maglangoy. Ang Barangay Cabang ay isang tahimik at luntiang pamayanan na niyayakap ng malawak na kagubatan, kabundukan at ilog. Kapansin-pansin ang malinaw at mahinahong agos ng ilog na dumadaloy sa gilid ng barangay. Isang likas na yaman na nagsisilbing sentro ng buhay, pahingahan at tampisawan ng mga tao. Ang mabatong pangpang at mala-esmeraldang tubig ay nagpapakita ng pagiging halos hindi pa nagagalaw ng modernong kaunlaran. Mula sa mas mataas na tanawin, makikita ang mga bahay na magkadikit-dikit at napapalibutan ng niyugan at makapal na halamanan, patunay ng pamumuhay na malapit sa kalikasan. Ang barangay ay tila isang maliit na komunidad na maayos na nakapwisto sa pagitan ng ilog at mga burol, kung saan ang araw-araw na gawain ay umaayon sa ritmo ng kalikasan. Ang mga taniman at berdeng kapatagan ay nagpapakita ng kasimplihan ngunit sapat na kabuhayan ng mga residente. Higit sa lahat, ang Barangay Cabang ay nagtataglay ng likas na kagandahan at katahimikan na bihirang matagpuan sa mga urbanisadong lugar. Ang ulap na bumabalot sa mga kabundukan, ang sariwang hangin at ang malinis na kapaligiran ay nagbibigay ng pakiramdam ng pag-iisa at pagbalik sa pinagmulan. Isang lugar ito na may malaking potensyal para sa ecotourism, ngunit higit sa lahat, isa itong paalala ng kahalagahan ng pangangalaga sa kalikasan at sa mga pamayanang namumuhay kasabay nito. Ako po si Kuya Nols ng Lifeprint TV. Higit sa pagtuklas ng ating mga magagandang lugar, tungkulin nating alagaan at protektahan ang ating kalikasan. Hanggang sa muli, kita-kits sa mga susunod na episode. Sa puso ng silangan may isang mandirigma. Sa dagat, sa bundok, walang inuhungrungan. Bitbit ang kamera, kwento'y binubuo. Hinahapi ang ganda ng mundo. Sa bawat lakbay, mayroong ipapamalas. Sa bawat adventure, may kwentong ilalabas. Si Kuya